Patuloy na iniimbestigahan ng otoridad ang engkwentro sa pagitan ng mga pulis at mga tauhan ng Vice-Alcalde ng Pilar Abra. Narito ang follow-up report. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga pulis at mga tauhan ni Vice Mayor Josefina Somera Disono ng Pilar Abra pasado alas 10 ng umaga kahapon. Sa paunang investigasyon ng pulisya, nagsasagawa sila ng checkpoint ng dumaan ng convoy ng Vice-Alcalde. Imbes na huminto umano ang ikalawang sasakyan na isang van, nasagi ang isang pulis hanggang humantong sa putukan at habulan. Dumiretso sa bahay ng Vice-Alcalde ang convoy at napag-alaman na may isang lalaking namatay nalulan ng van dahil sa tama ng bala ng baril. May tama rin ng bala ng baril ang windshield ng police car. It was an intelligence-driven operation actually. Prior sa insidente, 30 minutes before nakaset up yung checkpoint because of personalities na may nakitang may mga high-powered firearms. Itinuturi ng Vice-Alcalde na harassment ang ginagawa ng pulisya sa kanila. Ayon sa opisyal, matapos dumaan ang kanyang sasakyan, hinarang ng mga pulis ang isa pa nilang sasakyan at pinaputukan. Alam naman natin po ang Comelec checkpoint is plain view lang. And ginaganon nila, yung pinapampag nila sa likod. Yung naka-civilian daw po, yung pumapampag. Eh syempre po, natakot na yung mga kasama namin, sumunod na rin sa amin. Tapos po, nung sumunod na, binakbakan na po ng mga pulis at saka marami rin naka-civilian po. Ayon sa Vice-Alcalde, may kinikilingan ang mga pulis sa lugar. Ang tingin namin, parang target yung mga constituents po namin, mga supporters namin. Kasi nararamdaman nila sa barangay na bias na po ang kapulisan. Depensa ng Provincial Director ng Abra Police, lehitimo ang kanilang operasyon. I don't think there is an harassment on that. Ilagay na lang natin sa context that no one is above the law. Kailangan talagang yung police presence just to make sure that elections in Abra this 2022 is very peaceful. Samantala, pumagit na rin kahapon si Governor Joy Bernos upang maibsan ang tensyon. Ang bayan ng Pilar ay isa sa mga tinututukan ng Comelec at PNP dahil sa mainit na laban sa politika. Re-electionist si Vice Mayor Josefina Disono at gayon din ang kapatid niyang alkalde. Kinumpirma rin niyang may banta sa kanilang seguridad. CJ Torida, Balitang Amyanan.